And good morning mga sir. So, kompleto na yung project rim set natin. Unbox na natin. And una yung Rimset SuperDragRim. Ayos ba? And yung nabili ko to sa dito lang sa shop sa amin. Ang price is 2,800. Tapos tong RCB spokes, dalawa, isang set. Nabili ko ng 950 pesos. Tapos ang mga hubs, and meron na rin siyang kasamang disc. Tapos itong front hub, at ang disc. Ayan. And yung price ng socks hub at socks disc, set ko silang nabili 2,550. Dapat yung yung ganyan. May pakakalbog sa katumi ha. Kanalimbog na yapin. Sige, ay bisa lang. Moski lang, pogi. Da? Ada naman manok ni. Awit. Iba. Oh.
Ako, buti ako pa. Pananagutan na ako. Ayan mga sir, natapos din yung project rimset natin. Yung mga napili kong gulong, yung sa harapan CST tires, ang size 60-80-17. Sa likod CST tires din, ang size 70-80-17. Ganito yung design, ganda ng design. Ang price naman ng mga gulong, itong 60-80, 600 pesos. Tapos yung sa likod, 70-80, 700 pesos. Tapos ang tube, 100 pesos isa. Ang labor sa pag-align o pagbuo, 120 per wheel. Ayan mga sir. Yung mga link ng mga pinagbilhan ko, ilalagay ko lahat sa description. Salamat.